guys, nandito na yung Honda Civic na nagpagawa. Lalagay ko na ngayon yung mga headlight niya. Ito na yung mga headlight niya. Yan. Pogi na sila. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Yan. So ang una, alisin muna natin yung bumper.
Ayan guys, okay na siya. Oh my God! Wow! Nailagay ko na yung ano. Okay na, bossing. Okay na. Hindi po. Maganda, maganda. Parang bago. Subscribe po kayo sa YouTube niya. Yes, sir. Mga tropa, papagawa po namin. Okay.